kababbers, ito ang business dito sa tabi ng lighthouse. Kung mga gusto makigulo dito, makidagdag ng business, ayan, pwede pa. Ayan. Gusto nyo naman bili kayo dito, then mag-retail kayo sa ibang lugar. Ayan. So basically ang product nila dito ay mga damit. Ayan, from the ocean, yung mga seashells nila. Ayan, mga product dito. Doon sa mga sneakers and memorabilia ng lighthouse. So yan, meron din silang t-shirt na I love Bolinao. Yan, mga kababbers. Gusto nyo mag-retail, bili kayo dito. Bagsak nyo sa Manila na mas malakas, mas mataas ang presyo. Yan. Okay, so isa sa pwedeng business dito sa area. Doon, meron pa sa taas. Yan. By the way, ang lighthouse is open until 5 PM only. 8 AM to 5 PM. And entrance fee na 40 pesos. Okay, so we're going home na.
It's this